Okay, so yan, uh, isa na lang araw ulit uh, sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. Uh, isa na naman basic uh, wiring tutorial ang uh, ituturo natin sa inyo uh, para tos dun sa mga baguhan na gustong matuto pa ng mga konti pagdating sa mga wiring ng ating mga motor. And then, ito kasi ay uh, request ng isa natin viewer. Uh, ito yung sabi niya. Uh, Sir Teddy, uh, dashboard naman, sunod na diagram. Uh, salamat sa ulitin and God bless. Uh, masasabi ko lang din is God bless sa iyo. And then, uh, sa lahat din ng mga viewer natin dyan, uh, God bless din sa inyo lahat. And then, uh, shout out na rin natin na isang mabilisan. Eto, yan. Uh, Gray, Grace's Vlog Channel. Oh, so, OF, isang OFW. Uh, silip kayo pag may time kayo dyan. And then, shout out din dito sa to. Yan. At saka to. O, oh, yun. So, huwag na natin patagalin mga ka-DIY. Kaya, intro, pasok. Masingit ko lang uh, mga ka DIY, uh, singit lang, uh, punta lang kayo dyan sa aking playlist. Diyan sa playlist ko, baka nandiyan hinahanap nyo, meron tayo diyan DIY sa mga motorcycle, DIY sa mga e-bike, DIY sa mga electronics at mga appliances. So, silip lang kayo diyan sa ating playlist. Oh, 'yon na. Okay na nga mga ka-DIY, uh, ito na nga uh, bago natin i-wiring, eh s'yempre, pakilala muna natin isa-isa ko ano yung mga components na gagamitin natin. So, nandito yung tinatawag nating battery na 12 volts. Ah, uh, meron tayo ditong fuse, nilagyan na natin ng fuse. Ito ay 15 amp. Meron pwede nilalagay 10 amp, And then yung kanyang key switch Yung susian And then kasama dyan yung flasher relay Kanyang itsura yan And then yung kanyang signal switch Yan O ngayon, ito yung mga medyong bagong nadagdag uh, Unahin ko muna dito sa kaliwa Itong tinatawag natin sa may gas tank Itong nakikita nyo itong design na to Ito yan, itsura nyan So dyan yung matatagpa Meron yung tatlong terminal And then dumako naman tayo dito sa may bandang kanan uh, Itsura nyan Yan ang tinatawag na gear indicator Uh, sa Honda Wave 100, uh, matatagpuan mo yan dito sa may bandang kaliwa. Sa may baba, yan. Diyan mo yan matatagpuan. Yan ang tinatawag na gear indicator. So, ito na yung pinaka nadagdag talaga sa lahat. Uh, yung request ng ating uh, viewer. So, nandito nga yung pinaka dashboard. So, ito. Meron tayo dito nga ilaw para sa neutral. And then, yung 1, 2, 3, 4 na gear indicator niya. At dito sa dalawang gilid naman yung bilog. Yan naman yung uh, para sa signal indicator. Tapos kasama na rin dyan yung kanyang fuel, fuel gauge indicator. So, ayan ang mga component natin. So, ayan. Sisimulan na natin silang i-wiring. At uh, tingnan ako kung paano. Okay. Uh, ito na nga. Simulan na natin ng wiring diagram. Uh, dito na tayo magsimula ngayon sa battery. Uh, itong isang battery nito ay may dalawang terminal. Ang isa nito ay papunta sa ground. So, lagyan na natin yan dito. Yan. Uh, ground. Ganyan itsura niyan. ah uh, ang kulay niyan ay green. So, yan ang kulay niya, green. Yung isa naman dito ay terminal ng battery papunta sa fuse. So, diretso na rin natin yan. Yan. Ang kulay naman yan ay red wire. So, pagkatapos naman dyan, manggaling sa fuse, ay eh, papunta na siya dun sa tinatawag nating key switch. Diretso na natin yan pag ganito. Yan. At ang kulay din yan ay red wire. Pagkatapos naman, dito naman tayo gagaling sa tinatawag nating key switch. Ang isa nito ay yung tinatawag na accessor wire, yung kulay itim. Yan ay papunta dito sa flasher relay ng letter B ng flasher relay. So, lagyan na natin yan para mabilis. Okay. Ang kulay naman nito na mga ka-DIY ay black wire. So, pagkatapos naman dito sa kabila naman ng flasher relay, yung letter L, ang meaning ay load, yan naman ay papunta sa signal switch So, lagyan na natin yan dito. Halimbawa, dito na natin siya lagay. Yan. Uh, ang kulay naman yan ay uh, gray. O okay, parang white. So, tignan nyo dyan sa picture yan. Medyo luma na kasi yung kulay niya. So, yan ang kulay niyan. Okay. So, dito na tayo sa signal switch. ah uh, bago natin to iduktong, uh, dito kasi papuntayan sa dalawa. Dito sa right and left na ilaw. ah uh, peanut bulb. O, oh, yung signal yan. ah uh, ang isa nito ay papunta sa ground. So, lalagyan muna natin sila ng ground. So, ito ground. Tapos yung isa ay papunta rin sa ground. Okay. Ang isa nito, yung ilaw na to ay papunta sa signal switch. So medyo mahaba to, gamitan natin. So ayan, papunta yan dito. Yan. So connected yan diyan. So ang kulay naman ng right signal na ganito ay light blue. Okay, light blue ang kulay niyan. So yung susunod naman dito para sa left signal. So lagyan na natin ng pag ganito. Yan. Tapos papunta siya dito. Okay. Okay. Ang kulay naman nito na para sa left signal ay orange. Okay. So, orange naman ang kulay niyan. Okay. Dito naman tayo mag, uh, Dito sa tinatawag natin sa may gas tank tsaka sa may kanyang uh, fuel gauge indicator. So, dito tayo sa may... Uh, uh, gas uh, sensor o oh, papunta siya dito sa fuel gauge uh, indicator oh. Uh, i-connect na muna natin tong isa na to mga DIY so may tatlong terminal diyan yan i-connect na natin tong isa yan ang kulay naman yan mga ka-DIY ay blue-white. So, ang kulay niyan, ito ay blue-white. And then, susunod natin tong isa na to. Uh, dito siya papunta. Yan. So, ang kulay naman na itong isa na to ay yellow-white. So, yellow-white ang kulay na itong isa na to. And then, yung isa na ito, sa may gas sensor, uh, papunta yan sa ground. Okay. Ang kulay nito ay green. So, 'yung natitira dito, 'yung natitira dito sa may fuel uh, uh, gauge indicator, 'yan naman ay papunta, a uh, lalagyan natin ng pag ganito para hindi siya masyadong magulo, 'yan. And then dito, pagpunta dito, and then dito siya diretso, 'yan. Siya ay papunta dito sa kulay black. So, ang kulay din nito ay black. Okay? So, ito na 'yung mga natitira ngayon. Dito tayo sa tinatawag nating uh, gear indicator tsaka itong mga peanut bulb na neutral 1, 2, 3, 4 na kanya mga ilaw okay uh, itong mga ilaw na to ayan yung neutral 1, 2, 3, 4 indicator ang bawat isa nyan ay magkakasama so lagay na muna natin dito magkakasama sila so dito ko muna kunwari ilalagay tapos pa ganito and then isa rito yan tapos connect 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 yan connect ang kulay nito ay kulay black yan ay papunta rin dito sa tinatawag nating accessory wire na kulay black so papunta diyan yan so meron siyang ganyan okay ah take note uh, once na nakita kayo para sa mga bugo, sa para sa mga baguhan sensya na nabubulol uh, para sa mga baguhan kapag ka may ganito ibig sabihin connected pero pagka ganito na dumaan lang ibig sabihin yan, not connected yan mga ka DIY Okay, eto na, malapit na tayo. So, ang isa nito, itong neutral na to, dito na to papunta sa kabila. So, lagyan lang natin. Lagyan natin kung maganda ba yung kanyang ano. So, yan. Tapos connect natin dito. Medyo okay, sumobra lang. Yan. Okay. So, ang kulay nito, at uh, pagdating dito sa neutral, ay uh, green-red. Okay? Green-red ang kulay nito. Green-red. Okay, pagdating naman dito sa number 1, connect na rin natin siya dito. So, dito siya. Halimbawa, papunta siya dito sa kabila. Yan. Ang kulay naman ng number 1 ay yellow-red. So, ito ay yellow-red. O, sunod naman yung number 2. So, gaganito natin konti. Dito. Connect. Okay. Ito namang number two. Ang kulay naman nito na ay black, blue. Okay? Black and blue. Okay, dito lang tayo sa number 3. So, gaganito lang din yan. Dito. Oh, may dumalayo ng konti. Pasok natin yan. Ayan. Ang kulay naman yan ay white, blue. Okay? Itong number 3 ay white, blue. So, nag na lang. Ito na lang number 4. So, gaganito natin ng konti. Tapos baba. Ah, dito natin baba para maganda. Yan. And then dito. Yan. Okay, nakabit na natin. Ang kulay naman yan ay kulay pink uh, para sa fourth gear. Uh, and then, kasi ang isa nito, yung sa may body nito, ito kasi ay papunta sa ground. Pero hindi mo lang siya makikita. Ayan, ay papunta sa ground. So, ayan. Ganyan lang ang kanyang uh, tinatawag na wiring diagram. O, isang mabilis na pagpapakita kung paano sila gumagana. Uh, once na inon mo yung susi, uh, automatic uh, magkakaroon na agad kung sa nakalagay yung indicator mo kunyari naka-neutral ka, a-andar na rin 'yung neutral mo. Or pagka nag-change gear ka naman, so lilipat dito naman 'yung power, mapupunta 'yung sa 1, and then pwede sya mapunta sa 2, sa 3, and then so on hanggang 4. Four. Fourth gear kumbaga. Ito naman 'yung signal switch, paano siya gumagana? Siyempre, pagka nakawin 'yung susi mo, dadaloy 'yung kuryente. Once na nilagay mo sya dito sa right And then, magsisignal yung kanyang signal indicator dito sa dashboard na right. And then, pag nilagay mo naman sa left, uh, iilaw naman yung kabila, yung kabilang indicator. So, okay. Uh, pasensya na mga ka-DIY. Uh, maraming salamat sa panonood. Uh, keep safe palagi. Uh, ganyan lang yung basic wiring diagram. Hindi ko siya nilagyan ng kulay. Uh, pwede niyong palitan kung ano yung mga kulay na sinabi ko. Okay, maraming salamat.